Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Uh, Brother Sunny po sa The Voice Vlog. Uh, welcome po uh, muli sa ating pong lahat. Ngayon po ay uh, June 3, 2020 at mag-alas 12 na po ng tanghali. At uh, ako lang po mag isa sa bahay dahil may may pasok po yung mga kasama ko dito. So 'yan. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay Uh, chronic kidney disease, stage 5, no? stage 5 ibig sabihin malapit na pong mag-dialysis ito, piniprepare na at uh, regain kidney function to avoid dialysis. Ito po yung mga pamaraan kung paano po mapaprolong pa, no, mapaprolong pa yung bago mag-dialysis kasi yung iba, pag nagda-dialysis, isang linggo lang, dalawang linggo lang, isang buwan lang, dialysis na kagad. Hindi po katulad ng iba, na, nakakapagpreparasyon. -prepa ano? Katulad ko po, 2003, nagkasakit po ako sa kidney, nalaman ko po may sakit ako sa kidney. At nagpa-check up po ako, at uh, yun nga po, uh, stage 3 na raw po. So, at uh, pinagpe-prepare na ako ng one of these days ay eh, baka ma-dialysis. Kaya dapat sundin ko daw si doktor yung lahat ng payo niya para hindi na umabot sa dialysis o maprolong pa. No? So bago po ang lahat, disclaimer po muli, ako po ay hindi isang doktor. Ako po ay dialysis patient for about five years at still fighting. Ano? At kung ano man po yung masabi ko dito na hindi po maganda eh kayo na po ang bahalang lumipat sa ibang channel at uh, kung sakali pong hindi rin maayos at maganda yung akin pong pagpapaliwanag sa inyo, pwede po kayong magtanong pa sa doktor para madagdagan pa po yung inyong mga kaalaman. Katulad ko po, ako po ay eh, nagsaliksik bago ko po ginawa itong mga vlog na to, yung mga pinapa kita ko po sa inyo. Okay? So yan po ang atin pong kukunin ngayon ay uh, chronic kidney disease and reverse stage 5 kidney failure, regain kidney function to avoid dialysis. Ibig sabihin, hindi naman po kasi pag nag stage 5 ka na hindi na ano eh, wala nang pag-asa kung mag magdialysis. mag-transplant at dedo. <laughs> Kaya ako po ay nagdialysis sa loob po ng 20, 2003 hanggang 2015 po. Okay? So yan po no. So bago nga po pala ako nagpunta sa doktor kasi galing nga uli na binabanggit ko lang po sa inyo galing po ako sa barko at uh, nakakaramdam na ako ng high blood sa barko. So ipalibasa, palibasay pauwi na nga po. hindi ko po hindi po ako nag paggamot doon, sabi ko sa Pilipinas na lang, mali po ako, dapat pala, doon palang lang humingi na ako ng papeles na magpapagamot ako sa Pilipinas. Eh, wala, nandyan na po yun eh. Huli na po ang nangyari, kaya wala pong magagawa. Ganun na po. Ano kaya ang iisipin ng isang tao? O halimbawa, ikaw po, kayo po, nanonood dito. Ang lakas-lakas mo, basketball ka, nag... Normal, normal yung buhay mo. At minsan, nag pa check up ka kasi medyo medyo masakit yung pagwiwi mo at sasabihin sa iyo ng doktor uh, pasensya ka na pero base dito po sa inyong laboratory kayo po ay eh, nilalabas na po yung protein niyo ibig sabihin po niyan ay eh, may damage na po yung kidney niyo hindi lang madiretso ni eh, doktor na damage na yung kidney mo pwede ka na magda-dialysis ka na preparation ka na pero sabi nga ni doktor, wala na tayo magawa dyan, nandyan na yan. So, halos bumagsak po yung, yung langit at lupa sa, sa ulo ko. Kasama ko po si Mrs. noon. Nung malaman niya, talaga yung, umiyak po siya talaga doon kay Dr. Ong. Yung una pong doktor na tumingin sa akin. Talagang umiyak po siya. Talagang sabi niya, Dok, paano na po ang buhay namin ngayon? Siya po yung bread and butter namin wala po, katulad ko po, wala po akong trabaho. Sabi ni Mrs. Eh, siya lang po, yung asawa ko lang po ang nagtatrabaho. May anak po akong magka-college. May aso pa kaming German Shepherd na malakas din pong kumain. Dalawa lang po ang anak ko pero parehas pong nag-aaral pa. So, nung paano na po kaya yun. At ako rin, dahil siyempre, Naramdaman ko po yung feelings ng aking asawa. Kinomport ko na lang ako yung naging malakas isa sa kanya. Sabi ko, makakaraos tayo, hindi tayo pababayaan babayaan ng Panginoon. Hindi naman binigay sa atin to ng Panginoon para tayo magdusa. Binigay to para tayo palakasin pa. O, oh, d nyo hanggang ngayon. So, ano po yung mga pinayo sa akin ng doktor? Sabat sa sabi po sa akin ng doktor ay ganito. Okay, stage 3 ka na. Maybe one of these days, uh, pag hindi natin naagapan yan, papunta ka na ng dialysis. At pag hindi ka na dialysis, o kung ayaw mo ng dialysis, pwede ka mag-transplant. At pag hindi mo kaya mag-transplant, hindi mo kaya mag-dialysis, eh ano pa, di ba? So, yan po yung akin pong mga naranasan bilang isang dialysis patient, 2003, 2015, na dialysis po ako sa May, May, ng 2015. So, ano uh, patuloy pong lumalaban. So, ano po yung mga dapat nating gawin para hindi po ma-dialysis Halipo, three ka agad. stage 3 ka o stage 4 ka na, sinabi ng doktor. Stage 4 ka na, konti na lang, konti na lang at magdadialysis ka na. Ito po yung ginawa ko. Sabi ni doktor, sundin ko po siya. Ito po yung mga ginawa ko para hindi po matuloy sa dialysis. Unang-una po, sabi nga po sa uh, nandito eh wag eight steps to follow the to revise CKD no CKD chronic kidney disease no para ma-revise po para bumalik po sa stage 3 or stage 2 para kung makakaya pa po no sabi nga to dito po great doctors great communication alternative case no yan Ibig sabihin, great doctor, unang unang hanap na po kayo ng doktor na naakala nyo po makakatulong sa inyo. So, sa pamamagitan po ng mga pagtanong-tanong, no? pagtanong-tanong, sino ba ang doktor na magaling na nepro? Kasi po, marami pong doktor na nepro, eh. eh yung iba po, medyo nagpa-practice pa lang ng, alam nyo na po. So, yan, kung pupunta po kayo sa Binyang, sa parting Binyang, ang isa po sa pinakamagaling na doktor dyan sa Nepro ay si Dr. Ocampo. Okay? Highly recommended po 'yan dahil yan po yung tumingin sa akin. Okay? At uh, sabi nga po dito, great communication, At kapag nakakuha ka na ng doktor, dapat uh, maganda yung pakikipag-ugnayan mo sa kanya. No? Maganda yung pakikipag-ugnayan. Ibig sabihin open ka sa kanya, wag kang wala wag, wala kang itatago. At sabihin mo kay Dr. Doc gusto ko pa pong mabuhay ng matagal. Ano po ba yung pwede natin gawin? O magtulungan po tayo, doktor. Tulungan niyo ako, tutulungan tulungan niyo po ako. So, yun. Bibigyan kanya ng mga alternatives, no? Sabi nga, alternative case. Pwede pa namang bumaba yan, basta nasa pag una, una sabi ko, susunod ka sa akin, sabi ng doktor. Okay? So, yun nga po, yun po, yung ginawa ko, sumunod na po ako sa kanya. At uh, inabot nga po ng hanggang 2015, 2003 hanggang 2015. Biro-biro niya yung haba niyan. Sabi nga nung doktor, eh, you're so lucky. No? Yeah? So, tapos ang pangalawa is uh, control your high blood. Kasi po, pagka po nagkaroon ng sakit sa kidney, yan po yung isa sa nagiging problema. High blood po. Hmm. Siyempre, pagka may high blood ka, yung Ibig sabihin, hindi, hindi na rin nagiging maganda yung function ng parte sa, parte sa katawan. Una-una na po ang kidney. So, yan. Kailangan po, bibigyan tayo kasi ng gamot ng mga doktor. So, marami. Ako, marami po akong iniin na So, sundin po natin siya. Inumin po natin yung mga gamot na binigay sa atin. At pag sinabing bumalik tayo sa ganung buwan, pagtsagaan po natin, gawaan po natin ng paraan na makabalik po sa kanya. No? At uh, sabi nga po, kapag ikaw ay naniwala sa mga sabi-sabi o yung mga kapitbahay lang na wala naman sakit, sabi nga, ay, meron akong alam doon gamot para sa ganyan sakit mo. Huwag po tayong maniwala doon. Maniwala po kay sa akin. Hindi po tatagal ng 2003 hanggang 2015 yung kidney ko. Kung, kung ako po ay naniwala sa kanya. Meron po, marami po ngunong ano, nagpagaling talaga. Pero hindi po, iba po ang doktor. Pag-aaralan po talaga ang kaso ninyo kung ano yung dapat na gamot na ibigay dyan sa inyo. no At uh, sabi nga, control your high blood at ang isa pa, control your diabetic. Kapag diabetes ka, may diabetes ka, kailangan control din sa gamot. Wag na wag mong hindi inumin ang gamot. Kasi po, pag nagka-problema po kayo sa nagka nagkaroon po kayo ng sakit na diabetic, isa pong tinitira niyan ay ang kidney. So, magka, magkadugtong po yung dalawang yan, ano? Kailangan parehas po kayong na nagpapinapainom ng gamot sa, sa ganyan. Okay? At ang pangatlo po is monitor your blood works. Ayan. Pag sinabing blood works, siyempre ang gagawin ng doktor, ipalalaboratory test kayo, no? Yung dugo nyo, yung wiwi nyo. Uh, marami po yan, marami po yung, ano, ako, nag-24 hours urine test pa eh. Yung kukolekta ka ng urine, 24 hours, iipunin mo. O, tapos, pag napuno mo na yung, ay, ilang Ilang marami yun eh. Pag napuno, ako, nakapuno yata ako ng tatlong, ano, tatlong bak, tatlong kalun. Dinala ko po yun sa National Kidney Transplant Institute. At uh, yun po, pinatest din po yun. So, itetest din po yun kung ganong karami no, ang protein na lumalabas. Kaya kailangan po, titignan po yung inyong blood works. Huwag na wag po kayong hindi magpapablood works. Maniwala po kayo at yan po ay kailangan ng doktor. Diyan po binabase yung gamot, yung ano po ay yung kailangan gamot, kung paano pag-inom ng gamot, dyan po sa blood works ninyo. Okay? At ang sumunod, modify your, your diet. Okay, ito. Iba po kasi ang diet ng stage 2 kidney disease, stage 3, stage 4 and 5 at saka yung mga dinadialysis. Iba-iba po 'yan ang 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 diet niyan. Sabi nung isa, bakit ako kumakain ng ganito? Wala naman sinasabi yung doktor. Bakit ako ayaw ko pakainin ng doktor? Kasi depende po nga yan sa ano eh, Sa blood, sa laboratory exam ninyo eh. Kapag medyo may mataas dito, dito sa kanya wala. Tapos ikaw meron, basta susunod po tayo sa doktor. Yun po yung pinakamaganda dyan. okay? Monitor your diet. Um ang una, an anong tinitignan sa diet? Protein, pagkain mo ng protein. Sodium, yung mga alat, no. Potassium, ano pa? Phosphorus. O oh, yan, yan apat na yan ha. Ulit. Protein, sodium, phosphorus, potassium. O, yung apat na yan. Dapat, dapat yung apat na yan eh, control na control nyo. Dahil pag hindi nyo po na-control yan, ay magkakaroon po tayo ng problema. Sa protein, ano ba yung mga protein? Animal protein. No? Wag na kayo mag... Ito po ang rekomenda sa akin ng doktor. No, ako po yung nagkasakit na stage 4 yata. Yung stage 4. Ganito po lang ang pinakaigong protein na isang size ng phosphorus Titila din ko ng maliit yun, marami maliit. Tapos yun ang po ang kinakain ko, inuulam po. Pinagkakasya ko po yun. Kasi kung gusto mo ng baboy, o oh, gusto ng baka, gusto mo ng shrimps, kailangan, kasi hindi tayo pwedeng walang mga kinakain na protein eh. At ang isa, sa pinakamagandang protein na dapat natin kainin ay yung tinatawag na vegetable protein. Okay? At uh, plant, plant plant protein, ano? Okay, sodium, sobrang maalat. ba? Diba? Bawas-bawasan na natin. Tayo sa Pilipinas, marami tayong sausawan, eh. Patis, toyo, yan, kalam. Ma alimas, ano? Ano tawag doon? Yung patis, toyo, asin. Uh, diyan, marami yan. Lahat yan, no? Bab babawasan na natin, aalisin na natin. Potassium. Uh, ano yung mga potassium? Yung banana, potato, no? sweet potato. At ang phosphorus, yung mga milk product o dairy product. Hindi naman po sinasabing bawal pong kainin yan. No? Ako po nagsasabi sa inyo, hindi po, hindi po pinagbabawal. Limitado lang po. Limit. Ako, pag kailangan, ang bawa, nagkakainan sila at meron doon bawal sa akin, tikim ng konti. Oo, oh, ayos, sarap pa. Ah. Ganun lang po. Kailangan kasi nasa isip natin na may sakit tayo, di ba? Bawal sa atin yan para tumagal ang buhay natin. Okay, no? At ang sumunod po, leverage your available supplements. Yan, no? Tandaan nyo po, iba-iba tayo ng sakit, ha? Iba-iba tayo ng stage ng kidney. Ako po, nung ako po ay mag-kidney, nagda na po ako, uh, binigay po sa aking uh, uh, vitamin is e, Renabite. Uh, Renabite. Yan po yung binigay sa akin dito, na hanggang ngayon po ay tinitira ko. Gamot daw po rin yung sa kidney kasama yun. Kulay red po siya. So, yan po yung vitamins ko. Kailangan din po kayo mag-vitamins. Kung alam mo, stage 3 kayo. Kailangan nyo ng vitamin, kailangan nyo ng fiber, kailangan nyo ng uh, vitamin supplements. Tatanong nyo po sa doktor, Dok, ano po ba yung mga magandang gamot para sa akin? Ako po ganito sakit, stage 3 na. Oh. Okay? Ang, ang sumunod po is yung be active. Ayan. Yung iba po sa atin kasi pag nagkakasakit, tinatamaan na dito sa isip eh. Hindi na hindi na bumibigay na yung ano yung isip. Kaya pag nagkasakit kagad, tinan nyo, mga isang linggo hanggang isang buwan bagsak ang katawan hanggang sa mamatay na. Bakit po? Kasi wala eh, Ini iniisip niya eh. Yung isip niya ang nagtumatalo sa sarili niya. Nung ako po'y nagkasakit, hindi ko po iniisip na ako po ay may sakit. Paano? Trabaho. Nasa real estate po ako. Sige. Dala-dala ko po yung cooler ko na kailangan 24 urine na test. Kumiwiwi ako, tinalagay ko sa cooler. O, tapos dadaling ko sa ano sa pag napuno na, dadaling ko po sa National Kidney. So ganun po, no? Kailangan po labanan natin yung ating sakit, no? Kaya nga sabi ko nga po sa inyo, stage 1 to stage 5 ay marami pong klase ng gamot na ibibigay sa atin, doktor. Kung ikaw po ay stage 1 pa lang, Iba ang gamot mo sa stage 3, stage 4, stage 5. Doktor po ang nakakaalam niya. Okay? At ang sumunod po, manage your weight. Nako! Yung iba po kasi sobrang taba na. Yung iba naman sobrang payat. <laughs> Di ba? Kasi po, meron, kami po dito sa Amerika, ang may tinatawag po kaming dry weight. Pag sinabing dry weight, tatanggalin mo yung laman ng bulsa mo, uh, kinelas o sapatos, tapos yung damit mo lang, titignan ng dry weight mo. Hindi po pwedeng marami ka nakalagay dito. Pagka nagtimbang ka, kailangan alasin mo po yan para makuha yung total dry weight. Kasi po, pagka may dry weight ka, halimbawa, ako po pag nagdrive weight ako 60 o 62 tapos pagka nagpa dialysis ako magiging 64, 63, 62.5 e 62 ako, 'yun sobra po ang inaalis nila. Kaya kailangan po alam ng dialysis center o alam mo dapat kung ano yung dry weight mo. Kailangan ano, malaman mo no, malaman mo yung kung ano yung timbang mo pag medyo tumataas na, uy, bawas ako ng ano. Okay? At ang sumunod po, manage your stress. Oh, uh, huh? Wag po nating isipin. Mahirap, Brad, mahirap kasi okay nga po, isa po sa pinakamahirap sa lahat ikaw po ay eh, may nararamdaman at sinasabi mo, "Wag wag wag mo nang in intindihin 'yan." Nangyari po sa akin 'yan eh buhay na karanasan, ito po nagbabahagi sa inyo. di ba? Sabi ko nga, ang iniisip ko lagi, yung trabaho, papano ako kikita, papano ako matutulungan yung aking mga, ang aking asawa, ang aking mga anak, kahit ako po ay eh, stage 3 dialysis, ah, stage 3, ano, na stage ng, ng kidney disease. So, lumaban po ako. Ganyan, ganyan po dapat tayo, eh, no? Kaya po natin yan. Huwag po kayo mag-alala. Kaya po natin yan. Ngayon po, ayan. <coughs> Nung isang araw po, nag, ano po ako, tungkol po sa blood. Yung blood pressure. Kailangan din po, alam natin ang blood pressure natin. ba diba? At uh, kailangan po natin ng mga, yung mga gamot natin, lagi natin inumin. So, yan po. Diyan po natatapos yung aking pagbablog. At bago po tayo magtapos, kuhanin po natin yung ang uh, eight steps to follow to reverse kidney para mapababa natin yung ating stage. Kung ba, stage 3 kayo, pwede pang gawing stage 2 o stage 4 kayo, pwede pa mag stage 3, stage 5, pwede pa mag stage 4 o stage 3. So, unang-una po, great doctors, great communication, and alternative case. Okay? Hanap po tayong magandang doktor para matulungan po tayo. Pangalawa, control your high blood pressure and diabetic diabetes. Control po dapat yan. Okay? Monitor your blood works. Dapat alam po natin yung mga laboratory test natin. Kuha natin, paserox natin. No? Para meron tayong basihan. ng susunod na ano, meron tayong pinag, pinak, nakikita kung ano-ano tumaas, ano yung bumaba. Okay? Ang sumunod, leverage available supplements, yung mga vitamins natin, hingi po tayo sa doktor kasi pag, pag tayo may sakit na sa kidney, kailangan po natin ng vitamins. So, ang doktor po ang nakakaalam niyan. Be active, ang sumunod po. Kailangan active po tayo, no? Huwag tayong mag, ano, mag-isip. Huwag natin bigyan ng sakit ng katawan. Ako kasabi ko sa misis, huwag mo ko ituturing na may sakit kasi pag, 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 pag nagkasakit ako talaga, <laughs> mahirapan tayo. Kaya tulong-tulong kami pamilya, no? Manage your weight, dapat alam natin yung timbang natin. At uh, pinakamahal sunod, ang huling-huli, manage your stress. Okay? So diyan po natatapos yung aking pagbablog. Maraming maraming salamat po. Sana po nakatulong po ako sa inyo ng kaunti at uh, ng na mabahaba pa po yung ating pagsasamahan, no? At uh, ito po si Brother Sunny, nagpapaalam po pansamantala. Uh, uli po, paki-like, subscribe, comments, no? Comments po at uh, hit the notification bell. Yun lamang po eh masaya na kung bayad niyo po sa akin. <laughs> Sige po, diyan po nagpapaalam, Brother Sunny po. God bless us all. Babu.